San Carlos Fish Market or Wet Market. Pinakamaraming we have a lot of dagupan bangus. So eto, nakikita natin how fresh itong dagupan bangus na binibenta sa San Carlos dahil malapit nga lang ang dagupan sa San Carlos. 140 to 150 to malalaki guys at fresh na fresh. Noon ang dagupan sa kanyang masarap na bangus at ito ay dinadayo ng ibang lugar. Gusto nila ng masarap na bangus. Gawa ng mas malasa kaysa sa ibang bangus. Jay, 300? Kaya mo ako. Mabo. Mabintan. Okay, jadi dia bahasa laut. Ini ada tahu tambah ni. Buti lagi gara-gara. Ini salah satu kita tu. Kamatis bawang, sibuyas. Ini biswa makannya. Biswa? Ya. Ganit sa inyo ba? Kailangan lahat. 200. Mataba, tampristan, matabalan sika. May regular sa sila yung malaga ko. Sabay sumala. Hindi po manay malaga. Pula, malaga lang. Duwara manay. Duwara lang. Alam mo sa hindi, malalang balik ang tapo ko. Pilang tapilay kayo malibalik ko. Oo, Piga, tayo lang po kanoy. Piga, pag kulang minit, piga. Ginara. Kulang, dapat sandirwa kami. Kaya hindi balibalik sa 2 meter. Tariwak tao man. Nagtakaw lang ko. Si ano kinalaman na? Ano yung nilalaman? Yan, at ano na yan? 6 lang. Dalaga, napiling ko rin ko ba? Dalagang bukid. Gawin natin dito. Sa piga? Ano yung sa prito lang ba? Kaya na rin pinda rin na to. Ay, magprito tayo ngayon. Yung ano lang. Meron dito eh. Ano nga? Ay, amon na. Kaya pinda rin, linis na na ba? Pwede na pinda rin tam? Tarang po. Kapag, hindi na. Bila. Pagkaan, mandain na natin pinagkukuhan. Yung isang babae dun ay nakakita ng 500. Ha? Kawawa naman. 200? Magkano na yun? 200? 240. Ano to? Ano? Nakabili na ako nito doon eh. Magkano to eh? Mga 320 na. Nakabili na kami ay. Pero ang sakit na ito kami. Talasan ko na eh. Magpindaran mo eh. Okay na ba? Magpipindar ka? Ganyan? Oo. Mahirap? Mahirap pagpindaran? Nililit kasi. Tanin. Nalapan ko tanin. Nagutom sa nagutom. Sa pigat ay tilapia? Oh, ito ang so far ito siguro pinakamura. 110. Kaso lang gusto mo ba? Sa mag ano tayo? Ato, kukuk itan? O hindi? Ha? Hindi pwedeng 100? 120 lang. Ay, 110 lang. Mahal na lang sa kilo. Ay, ano natin? I-ano natin? Atin tayo B.E. B.E. atin mo sa mga. Ay, B.E. Di pa anak pa mo kay B.E. Di ba masabit sa B.E? Oh. Sana naman ako. Ang normal lang yun. Nakiya. Wari ko
Lukang na. Na. Sa ikaluti ah. Pamprito ba? Natatandaan mo pa yung pinag-ano natin, yung isda natin. Sino? Okay, so andito na kami guys. Sa mga nabili namin sa market. Ano bang pinakamura dyan sa nabili namin? Ang pinakamura, yung tilapia. Kasi ano, 120 ang isang kilo ng tilapia. Ito mga ganitong klase. Fresh naman dahil galing sa ano to, sa fish fund. Ito so far pinakamura. Sige, mag-try kami mag-iihaw kami ng tilapia. Tapos ito, magkano? And then this one, talagang bukid, ipiprito namin. Ito ang ulam namin ngayong araw. Dalagang bukid. So, malaga is, yung medium lang is 320. Bumili din kami ng konting karne, yung iba linilinis ni Harvey sa labas at pagod na pagod kami ni Rose. So, ito ang aming minarket ni Rose today. So far, ang pinakamura dyan na presyo sa merkado ay ang tilapia. Ayan guys. So, yan ang aming ulam. Meron pa pala ito. Ang tawag dito. Ito, bumili kami ng pang-almusal. Labahita yung mahahaba ba? Pag pumupunta kami ng market, kailangan gintanan dahil nga buksan mo nga to.